We are Taco Public Market. What's up? Yeah! Have a nice day, man. What's up? What's up? Shout out. Enjoy now. Trabaho na manugma. Shout out tayo sa amo ang trabaho manugma. Ya ulit pa yun. Yeah. Sige, Team Luzardo ni Sayote. Tracy. Shout out to my mother. Hindi na kita pa. Yan nakit kami. Tambaway tayo rin mo. Wala na lang iba sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ay, kali! Sa tina ay wala na ang iba sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Hello guys, we are here at Mati City, Dahican. Sa gabi Kokobalaw. ikaw ang nais ko sa tina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Oh, kini! Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.